stay tuned dito sa namin, sa vlog dahil magtuturo kami ng styling using this, ng plant styling using these pots and items. Tapos iayos din namin siya dito para Hi guys, I'm G of Lush Lifestyle Plants and welcome back to our official YouTube channel, Lush TV. So for this episode, ipapakita namin sa inyo yung unboxing ng mga gardening items na na-order namin from Dubai. So the shopping experience was made possible by Dubai Cart. So ililink namin yung Facebook page nila sa description box so that you could check out their shop. So they do pasabay services sa mga items na gusto mo from Dubai, their shops that they offer. So please make sure to check their Facebook page dahil very convenient, dahil sila na ang magsha-shopping sa iyo magsha-shopping for you sa Dubai at ipapadala na lang siya sa doorstep mo dito sa Pilipinas. Very convenient, 'di ba? So 2 boxes yung dumating para sa mga items na in-order natin from Dubai. This is box number 1. So unahin natin 'to. So, binigyan nila kami ng free na reusable na bag. So, this is very, very useful. Lalo na, for example, pag nag-grocery ka dito sa atin or kung meron kang gustong bilhin sa ibang mga shops na lalo na dito sa area namin, bawal talaga ang plastic. So, when you go to the grocery, ini-encourage na meron kang sariling dalang grocery bag, and also, this is very useful. Thank you sa Dubai Cart para sa freebie namin na to. So, tapos na yan. Lagyan natin sa baba. Next naman is itong watering can na to. Ang ganda, oh. Tingnan nyo. Very slick and sophisticated. So, di ko mahanap kung kung saan siyang material na gawa. But, I think siguro mga 1 liter or 1.2 liters din siguro yung pwedeng ilagay dito. And very convenient ngayon kapag magdidilig na ako ng halaman. So, isa lang tong binili ko kasi for personal use lang. Next naman ay yung mga paso. So, ito muna. Ito, talagang one of my personal favorites din. So, bababa ko na siguro to, no? Para mas makita nyo mabuti. So, one of my personal favorites din to. Hindi ko alam kung ibibenta ko or ano. So, yung mga pots pala na binili namin, ang balak namin dyan kasi is ilalagay namin sa shop. Tapos, we will give options ngayon sa mga clients namin para mag-mix and match. For example, bibili sila ng ganitong plant, tapos ito yung mga pots na pwede doon, ganyan. Or, you can also help us by putting your suggestions on the comment section kung ano yung tingin nyo magandang halaman na ilagay sa mga pots na ipapakita namin sa inyo para magkaroon din kami ng idea kung ano yung magagandang uso at trend ngayon. So, ito siya. Tadan! So, ito ay mga gold pots na these are planters na pwede mo siyang gawing outer pot kasi wala silang mga drainage holes. So, pwede mo siyang lagyan ng inner pot and then you're okay. Ito ay, although metal siya, hindi siya kinakalawang kasi parang meron siyang special coating. Hindi ako magaling pero yun yung sabi sa akin. So, ayan, ang ganda, o, diba? Malagay natin siya dyan. So, pabalik ko na para makita natin yung next set of pots. So, i-wrap ko lang ito ulit. And, natin. Next ay ito. Parang ito yung mga babasagin. Or ito muna. Ito. Kasi similar to doon. Ito naman silver. Ganda, oh. Ito. Pero ito, 9cm naman to. Mas mababa ng konti. Kasi parang 12cm yung mga. Ayan, oh, ang gaganda nila. So, ang very cute na to pag inilagay mo siya sa mga shelf, sa mga rack. Ang ganda niyang tingnan. Very, very modern and sleek. So, balik na natin siya dito. And
don't forget to comment down below kung ano yung magagandang plants na sinasuggest nyo na pwede naming ilagay dyan at i-offer na babagay sa mga paso na to. Ito naman ay parang ito yata yung babasagin. Parang ang material nito, they call it parang earthenware. I don't know if I pronounce it correctly, pero parang ganon. So parang clay siya, parang clay, tapos meron siyang coating sa labas na parang ceramic or hindi ko alam kung tama yun. Pero parang ganon din kasi yung feel of madulas siya, and alisin ko nga yung ganda. Ito ay 15 cm. 15 cm. Ayan. Ganda. Naririnig diba? Ayan, tatapat ko sa mic. Ang ganda, very premium and very sophisticated, very classy kapag inilagay mo siguro sa living area or kahit sa may kitchen, or ang ganda niyang tingnan. I didn't expect na ganito siya kalaki. Although I have an idea kung ano yung size niya nung binili ko siya, nung in-order ko siya, pero hindi ko in-expect na ganito pala. Ang ganda, sobrang sophisticated. So, yung remaining pots na nandito, na natira dito ay mga ganito din, earthenware din. So, hindi ko na siguro ilalabas lahat. Parang 5 pieces to eh. So, hindi ko na ilalabas lahat para hindi sila masira. Ito naman yung box number 2. So, i-open na natin siya. Actually, open na siya. Kunin na natin yung laman. That's what I mean. So, ito ay gagawin kong... ito kasi parang multi-purpose na rack. Gagawin ko siyang... ang bala ko dito is plant rack sa may labas. Kasi, if you watched my video about rubber tree, konti lang yung plants na ilalagay ko sa labas. Kasi maliit lang yung space namin doon. So, ito is very perfect kasi 4 layers siya and mas marami na akong plants na mailalagay. So, i-assemble lang natin siya ng mabilis. Ayan, tapos na siya. So, gaganito ko na lang dito. Kita ba? Ayan. Ayan. Ang ganda, oh. So, 4 layers siya. Ang gusto ko naman dito is matataas yung pagitan nila. So, yung mga plants na medium size, magkakasya siya dito. So, ang ganda. Siguro mga 3 to 4 plants din. Tapos siguro kung maliliit, 6 na small plants ang magkakasya. So I like it. It's very sturdy. Tapos meron siyang kasamang ganito, oh. Ayan. So parang i-drill mo siya sa wall. Tapos siya yung magiging support para hindi siya gumagalaw-galaw. Pero I think kahit wala nito, sturdy naman siya. Hindi naman siya, ang gumagalaw is yung table ko. Pero ito, sturdy naman siya. Kasi yung the way na nag-click silang yung mga ito, yung pagitan nito, talagang matibay siya. So, thank you sa Dubai Cart dahil meron na kaming lalagyan ng plants sa labas. Para sa labas. So, continuation ng box number 2 ay mga pots ulit. Pero konti na lang naman na to. Hindi ko
Ano ba to? Ito yung gold ulit. Kasi parang 10 pieces nga yung in-order ko nitong gold. Ano to? Ano to? Hindi ko alam. So, ito. Ayan. Gold ulit. So, 10 pieces. Ito another 5. Kasi yung unang 5 pieces. So, ito 5 pieces ulit. 10 pieces. And please stay tuned dito sa namin, sa vlog, dahil magtuturo kami ng styling using this, ng plant styling using these pots and items. Tapos iaayos din namin siya dito para magkaroon kayo ng idea kung paano nyo iaayos din yung mga plants kung o-order din kayo sa Dubai Cart ng mga ganito or kung sa iba pa. Next naman is, may isa pa pala na ganito, yung white na earthenware. Ayan. Ganda ng tunog niya talaga, oh. Ganda. Premium na premium. So, hindi natin muna siya dyan dito. And I think ito na yung last set ng pots, which is also my favorite. Tada! Ganda. Wala na tong laman. Wala nang laman, so ibaba ko na siya. Ito ay 1, 2, 3, 5. 5 pieces din to. Ganda. Maganda siya. Ito. May tunog ba? Ayaw tumunog. Pero metal siya. Metal siya. Na very premium yung feel kapag inano mo siya. Ganda. So, pwede mo rin siyang lagyan ng inner pot. Ayan, oh. Ganda. Pwede mo rin siyang lagyan ng inner pot. Tapos dito mo ilalagay yung plants. Ang ganda. Ang ganda niya. Tapos ang ganda ng color, oh. Kapag inilagay mo siya sa parang plain na space, talagang super pop of color. Parang siya na yung accent color mo dun sa area. So, ito yung mga pots na meron kami. Very limited. Ito ay 10 pieces lang. Ito 3 pieces lang, ito 5 pieces lang, ito din 5 pieces lang. Super limited. Ipo-post namin sa page kung kailan sila magiging available, kung paano sila magiging available, kung paano yung gagawin namin sa customization. And please help us put sa comment section kung ano yung mga halaman na babagay sa kanila. Yung tingin nyo babagay na pwede naming ilagay. And watch out yung styling video namin dahil gagamitin namin as example itong mga pots na to para magkaroon kayo ng idea kung paano mo siya isa-style sa bahay mo or sa space mo. So I hope nagustuhan nyo yung very first unboxing video namin. Kung nagustuhan mo, please like this video and share it to your plantito and plantita friends. And thanks for watching. See you on the next video.